welcome to my channel. Tadan! Ang kalat, guys. So, maglilinis ako today, guys, ng bonggang-bongga. So, itong video na to ay napaka-nonsense lang naman, guys. So, naisipin ko lang i-video yung paglilinis ko. Actually, nasimulan ko na yan, guys. Nasa kalagitnaan ako ng paglilinis nung naisip kong i-video ito, guys. So, samahan niyo ako. So, next natin lilinisin, guys, ay ito. Tadan! Ayan, so, maalikabok na to, guys. Lilinisin natin to kasi magwa 1 month nang hindi yan nalinis.
Wala nang laman, guys. Eh, ang bigat nito, guys, di ko kayang ilagay dyan. Kaya yun na lang yung ginagawa ko. Ay, napakahirap pag walang lalaki. Hi guys, gabi na guys, hindi pa ako tapos. Tignan nyo yung labas guys, madilim na. Tadan! It's already night. So malapit na akong matapos guys. So ito na yung pinaka last na gagawin ko guys. Pagkatapos nito guys, tatapon ako ng basura. Yun na yung pinakahuli, maliligo. Tapos magtatapon na tayo ng basura. At dahil lalabas tayo, isusuot ko lang ito guys para hindi makita yung pusod ko. Ayan. Magtatapon natin. Kunti na lang basura dito. May kasama ka na.